Say, I'm so strong, mommy. I'm so strong. What do you want to say? What do you want to say? Hello? Ne? Shy type kunwari. I'm so strong, mommy. Ano pong masasabi mo, sir? Oh. Strong naman ah. Strong na baby. Hello? Anong gusto mo? Hello? Hello, Garfield. How's your chunky cheeks? Tok ka na to. Nah. Ano? What is it? Bakit ka na? Ano yun? Ano po yun? Anong gusto mong sabihin? Sabihin mo na. May masasabi ka ba, sir? Tapos na. Ano pa? More. Uy. Strong naman. Ang lakas naman ng kick kay mami. Ang lakas oh. Ouchie, tummy. Lakas ng tama ng hand. Hello. Bye-bye ka na. Bye-bye. Bye-bye. Hey. Bunching. Này. Hey. Baby. Look at dito. Sa camera. What are you doing? What are you doing? What is that? What is the meaning of that? Kick.